Good day mga kai pro so 100% ang winning rate ng ating four pairs na trading strategy this week so sa atin pong mga naka low risk ang setup jaan, ay meron po tayong around 2.7% na net gain no uh, this week so normally ang cut loss po natin dito ay 1.1% lamang so kung kayo po ay naka 5% ang cut loss ninyo so dapat meron tayong 10% na gain para uh, this week so Tara, reviewin po natin itong ating strategy. So syempre, ito po yung ating 4 pairs na strategy. Nakikita natin dyan yung box ng blue at saka box ng red. So unang syempre natin gagawin pagdating sa mga indicator trading ay kailangan po natin tingnan yung ating mga economic calendar. Okay, so ito po yung mga nangyari sa economic calendar natin. So mapapansin natin ng Monday, halos wala naman siyang balita pagdating sa AUD. Uh, ang ginamit lang po natin na pairs uh, this week para sa ating uh, trading ay GBP-AUD lang. So hindi muna natin ginamit yung ibang mga currency pairs na po pwede natin i-apply uh, dito sa strategy natin na ito. Uh, bakit? Uh, for the sake of testing lang and then sa mga... Last na weeks kasi and months, mas maganda pa rin yung performance ng GBP AUD natin. So, lahat ng lot sizing, doon natin ifo full blast. Normally, uh, ang ginagawa natin ay yung maximum loss natin na 1%. Uh, dinidivide natin yan sa 4 pairs para kapag lahat ay nahit natin yung ating stop loss. So, 1% lang overall pero for this week, GBP AUD lang. So, Tuesday, meron din tayong yung uh, medium and high na news. Pero ito ay housing lang naman po ito and retail sales. So, hindi hindi ganun yan ka high impact na... Well, high impact pa rin siya pero po pwede pa rin natin niyang i-trade. Uh, sa GBP, so makikita natin dyan, may mga some medium. So kung mapapansin natin kahit papaano, uh, kahit na merong mga medium na news, high impact na news sa AUD and GBP, medyo resilient this week itong strategy natin na ito. So ang titignan po natin, uh, ito po yung ating Monday. So ang rule natin dito ay kapag na-hit yung mga blue na ng mga boxes natin, magsiset tayo ng buy kung dyan sa taas or sell dito sa baba. So since ang gumagamit ng account po natin na ito ay isang part-time na employee uh, dito sa atin sa iPro siya 'yung nag-execute. So nagsiset set po tayo ng buy stop and sell stop lang, no? So kung mapapansin natin, uh, meron tayong mga uh, entries dito na hindi na siya nag-ano, uh, hindi na siya nag -trigger. Uh, ito ay dahil kapag meron tayong nahit na sell or buy, close na natin yung other position. So every day meron tayong buy stop and then day meron tayong sell stop. day meron niyang stop loss, day meron po yung TP. No? So this week, uh, fortunately, so lahat ng mga trades natin this week mula Monday, ito po yung Monday natin na sell. So kumita tayo dyan ng around 30 pips. Ito yung ating Tuesday. So on Tuesday natin ay buy ang naging position niya. So, kumita again tayo dyan ng another 30 pips. Another 30 pips dito sa box na ito, which is sell noong Wednesday. And then, another uh, 30 pips noong Thursday. So, overall this week, naka-120 pips tayo sa ating AUD uh, GBP AUD na using our four pairs na strategy. So since ngayong Friday ay merong mga balita na uh, in-expect tayo na medyo mga matitindihan. So inop na lang natin na wag nang mag-trade ng Friday. So uh, normal naman po 'yon no. Uh, as you know, pagdating sa strategy, hindi lahat uh, hindi lahat na ibig sabihin ay nag-trade tayo, uh, nag-place tayo ng position ay trading 'yon no uh, kahit po ang no trade ay trading pa rin siya uh, trading strategy pa rin ang hindi ka magte-trade dahil alam mo na medyo magulo ang market and then medyo uh, hindi natin controlled ang mga mangyayari or uh, yung mga possible na mangyari so the less control that we have pagdating sa trading syempre uh, the more likely na maglulus tayo eh, di much better na umiwas na lang tayo sa mga mangyayari na 'yon no kung ikaw ay interesado na matutunan ang strategy na ito I-check nyo lang po ang comment section below para sa free access ng ating free webinar or mag-message lang po kayo sa mga social media pages ng iPro. So, uh, since we netted sa low risk natin ng 2.7% this week, isn't Sa ating 10,000 na account. So, it's it's a good a uh, week para sa atin kung tutuusin. No? at uh, tandaan po natin, ang strategy na ito ay sineset up lamang ng 7am to 9am Philippine time daily. No? Magsiset ka lang ng buy stop, sell stop, merong take profit, merong stop loss. So ito ay fit na fit para sa mga ano uh, para sa mga boot campers or mga students natin or kahit na kayo po na nanonood nito fit na fit ito sa inyo lalo kung kayo ay part-timer no so kung gusto natin na kahit pa paano, pumitik-pitik sa market kumita then ang uh, isa suggest namin ito yung ipro strategy na gamitin po natin so itong mga video po na ito ay gagawin natin weekly so hopefully next week uh, stay tuned para ma update namin kayo uh, pagdating sa strategy natin na ito so maraming salamat kay ipro and god bless you all